channel, everyone! My name is Jessica, or you can call me Ikang for short. And syempre, this is another edition again na mag-vlog tayo na nasa labas ako. Nasaan akong labas today? Nasa City Mall, Urdaneta City Pangasinan. Makikita nyo, pack. And today's video, makakasama ko ang isa sa mga napaka-espesyal na tao sa buhay ko. Isa sa mga best friend ko. Ilang years na ba kami? Mamaya, i-interview natin siya. Siya lang naman ang nag-birthday at manlilibre sa akin today. Bashi! So, pupunta tayo ngayon sa City Mall today. Saan tayo kakain? Walang Japanese dito. Baka nagsara na yung gusto mong Japanese food. Hindi lang po sa baba ang mga restaurant. Ano, Hapchan? Oo. Actually, kanina galing na kami sa Magic Mall Urdaneta. Oo, pumunta na kami Magic Mall Urdaneta. Kaso walang makainan. Walang makainan. Tas. Balik kami later kapag nasa restaurant kami. Oo, para hindi ako makawin. Bye! mag-food trip kasama aking best friend. At ito try namin itong Sushi and Ramen Express dito sa may CB Mall na bagong
cart ngayon dito. Nakalagay siya sa second floor. So, tingnan natin kung masarap. Ano ito in-order mo? Miso ramen. Miso ramen. Hindi talaga ako literal kumakain ng maraming. Siya lang nagpapakain sa akin. Paano ba? Paano ba kumain ganito? Try the miso Hindi ko ramen. alam kumain. Paano ba to? Ikaw mo ah. Sipot mo daw. Ay, para makita nyo. Ganyan yung sushi on the floor. Ah. Gutom ako, nanginginig ko. Siguro di kang Sarap. Diba? Masarap to pag makini. Sarap to. Parang ikaw. Charito lang ko naman. Parang siyang literal din na noodles na kinakain natin. Kaso may sarili silang timpla. Basta punta kayo dito para matry nyo. Second floor, CB Mall. Makrimi, choba. Ang noodles. Isa sa mga dapat tinetest is yung noodles kung masarap. Isa sa mga kapita-pitada. Masarap. No? Na-appreciate ko siya. Sarap siya. Kami naman. Bauman. Siguro mas masarap na pagmanghang. Mahilig ka ba sa manghang? Hindi mo siya. Okay lang. Paano Depende. kasi ako sa manghang eh? Ang medium. Ay, pag masyado makakaya mo na. Hindi ko makain, hindi ko ma-enjoy pa ganun. Pag manghang, yun nasasaktan ako. Ay! Yun nasasaktan ako palagi. Ano, gusto ko yung manghang. Ako yung ayaw ko na saktan. Ano ba sinasaktan? Kaya kasi hindi babaliwa ka. Sure, ayaw mo niya mahal. Ganun. Kaya gusto ko kasi sa noodles. Yung hindi masyadong na-overcook. Yung parang noodles pa rin. Ikaw ba? Anong gusto mo sa noodles? Dati mahilig ako sa noodles, pero ngayon, hindi ko alam, parang pag kumain ako, tapos mamaya may susuka ko rin lang. Kasi Bakit tayo kumain? hindi iba yung noodles to eh. Oo. Yung noodles na alam, yung mga instant ka na umaalsa yun. Mga ganun, oo. Hindi ko Umutrip. malulunok ko siya, pero Mamaya ayaw. mamaya, hindi masusuka ko rin lang. Sayang, di ba? Ang tawag ko lang. Seaweeds. Siwit sa pitchay. Siwit sa pitchay. Seaweed. Ito, kinat lang na lang green sa gilid. Para sa first timer, masarap. Masarap. Parang ikaw. Ano sinasabi mo? Hi! Gusto ko ipakilala sa inyo ang isa sa mga pinakamagaling na teacher ng English. Dani ko, hi! Sino yung kasama mo? Sino to? Aray ko! Nananakit siya! Ano sabi mo? Wala. Kamusta naman ang buhay-buhay, sir? Okay lang naman. Ito, Diba?
Kaputok ng vulkan dito. Paputok Ano? ng vulkan dito. Ano? Pati dito may Mount Apo. Uy, may paano ka pa ah. Siyempre. Super cleavage on ah. Ano ba yan? Kasi may ano. Oy, nag-ano ako sa vlog mo, subscribe ako doon. Subscribe? Dami nun. With this? Oo, with Oh, nanonood ka ba? naman. Plastic ito nanonood dalawa, 17 na yung video ko, dalawa lang Oy, mapanood pinanood ko niya. yung mga Ano challenge mo? nyo doon. Ano challenge? Sige, sige. 3 hours later. Yung ganun, yung pipinutin mo yung ano. Ay, tapos bada. Tama, girl. And we are here now on our second food trip. Umorder kami ng dynamite. Ang tawag dito, Fred? Liver. Liver. Tsaka yung bacon na may fries. Ba't sa akin nakang? Sinadya ba nung nagtitinda? Naalala ko nung High school. high school tayo, no? Di ultimo hindi makabili ng banana cute. Hindi kami makabili Hindi kasi makabili. ang bawo lang namin sa isang araw. Malaki na kung may 20 Naalala ko pa yung pasok ako ng school, di ba? Ay, college na ako tayo noon, first year college. Pasok tayo ng school. Ngayon, hindi ako makapasok kasi nga, Baon! wala akong baon. Di ba? Wala akong baon, tapos sundin mo ako para makapunta tayo sa school. Ngayon, ang pasok ko ng 7:30. Then, makakapunta kami ng school alas 9 na kasi gigising siya ng alas 8. Meron pa kaming friend. May friend Ilang kami. years na ba? Ilang years na tayo? 2009. Hindi, 2000, graduate tayo ng ay, excuse me. Ako ah. So, nandito na kami sa SM Rosales. Nagzago lang kami kasi busog na kami sa mga food trip namin kanina. So, that's it for today. Thank you. So, please like and subscribe her channel. See ya. So, that's it for today. Maraming salamat. Kung may mga nakalimutan kaming food trip, ayan, paki-comment down below. At magkakaroon kami ng part 2 na food trip dito sa Urdaneta City, okay? Yeah. Thank you so much, 800 plus subscribers. Road to 1 million. Bye!